May bagoong ako. Yung talong mo na lang ang kailangan. Guwapo ka nga. Macho. Marunong ka ba? Maputi lang daw ako sa camera. Eh anong pake mo? Kung may Kojic yung camera ko. Oh, may tumatawag sa'yo. Sino yan? Yung nanliligaw sa akin. Eh, ba't hindi mo sagutin? Okay lang sa'yo? Okay lang. O sige. Hello? Sinasagot na kita. Oo, tayo na! Okay lang daw kasi sa kanya, dalaw ko yung boyfriend ko. Ay! Mare! Ganda mo, Mare, ah. Lasing ka na, Fredo. Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang crush. Lasing ka na, Fredo. Ito naman. Mare, pakis naman, oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumare, ako asawa mo! Buhay ko? Sakto lang. Walang labis. Walang pera. Gusto mo bang magstay sa'yo yung jowa mo? Lunukin mo. Max, look here, Max. Come on, Max. Hello, Max. Boys, wag naman puro maganda hanapin nyo. Sus yan. Ang hirap kaya magtago. Maganda ka sana, pero ... mataba ka. Excuse me! Maganda ako kahit mataba ako. Excuse me! Thanks for watching my video. Going to try the portrait pen. I told today. Alam mo yung ganda mo parang hangin. Feel na feel mo pero walang nakakakita.
sun.